Picture ko pa sa bahay. No lang siguro ang pagkamaraanan niya. Bugay ba? Today, Siguro ko bati kasi mati man ini. Hindi man niya sa. para tukduhan pa kayo pabulod daw kami na yung Matibayin sa kaluan. balitag na yung yan yung nangyari. Ipagawin nga yung may karami masulot pa kung siya buko. Kasulot man niya. Kaya nga sabi, pakarang ko sa inyo. Today na Kung ako sa isa. barkada ko na gano'n niya. Oo, inubuot man na rin eh. Tabi na siya yung barkada ko na duwa na. Today na kayo. Pala yung subok na yun. Hindi ka na po. Oyo, rin ko yung diyo kay mapambaka. Siyempre na ano, naramdaman nila na pagpupula din yung ayun naman sa pagpupula din nila.